Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Igira manutu amia ka supa ka susuguan kay ina aka agusuguan kay ama ka. Na anta onon ipagunutan ka, nagu anta onon ipunggulalan ka susuguan yan. Inutanoya pagaluya kami kadakadakal kapapasangan ko mga muryataw, mga pagariakan ay gira ayam ya kasupa ka na sukabaya iina yan, agu kabaya iama yan, udi na susugan niran adua na din yang katawan anta onon ipaguna niyan kirang kapalasiran mapan ko ginawa niyan. So Sheikh Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi ko din yan ikapamagusaya ko mga hadith o Bukhari si iko volume ika-10 agutlo na mialoy niyan ruusang ko to hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asa katawa mama amya kataling mo ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay pagisa ang Rasulullah man ahaqqun nasi bi husni sahabati anta onon ipinakataralbi nagumakabebenar sa kipendulun na kanon sa mapia na ay nisembag Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na suina aka tamas sa miya katalon niya nun maripit agyang kuto apakaysa na miya katalon niya nun mambu misembag agyang kuta suina aka na gunyanong bupa katunduga suama aka. So Sheikh Ibn Uthaymin na kinuha niya nanan adalil sang kutwa kitabian apya magusay niyan ay ni suratul mga murit yan kailangan na igira ading kakega tumimo ang kutwa duti man asugan ra ko mga loks ka ad na sugan ra kay ama ka ad na sugan ra kay ina ka supa ka na pag na step pagukitan ka na timo na ka to pangilan ka sa ukiti ani man ay katimo ang kaon minggulalan ka susugan ra kay ina ka na minggulalan ka mambu susugan ra kay ama ka o dingo to kega na aya kunutan naka alalag na yung kuto akabaya iina ka. Okay. Aya kunutan naka alalag na yung takabaya ina ka si iko diyan ka apapakainon si iko diyan ka ayam anan niya dinyan mamuka supak sa agamatan agam Islam. Na penamaran ka oriano to na penamaran ka mapakapiyang ka ginawa ama ka sa pero ang kaon daan ka apapakawrin na yung utarkian papakawnan ka daan na yung utarkin ka. Eno so mga pagariakan bata di laboro ni manto sudi ke kelas di mamamanga di o di na sudi tuturil na igira mi kasupa ka sa mga loksiran si iko kamapianiran na anto non ipagunaniran naginan inisembag Sheikh Ibn Uthaymin kumas adin yan di ka pa magusya ko ang mga hadith o Sahihul Bukhari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.